have a blessed day sa lahat ng ating mga kapatiran sa iba't ibang lugar. At pagpalain po tayong lahat. At ako po ay naniniwala na sa ganitong paraan, tayo po ay mapagpala ng Diyos. Pero bago ang lahat, iyuko po natin ang ating mga ulo, tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos, maraming pong salamat, Ama, sa umagang ito. Una po sa lahat, patawad po sa lahat ng aming mga pagkakasala, mga pagkukulang po namin sa iyo. Kilala mo kami lahat. O Diyos, kabagan mo muli ang iyong balikot, maging lahat ng nakikinig at nanonood, Panginoon, mga kapatiran po namin, Panginoon, na may mga pinagdadaanan. O Diyos, hallelujah, sa oras na to, ikaw ang mangusap po sa amin sa pamagitan ng iyong mga salita. Pagpalain mo kami lahat at gamitin nyo ang iyong balikod ayon sa iyong kalooban. Ako'y itago mo sa iyong likuran at ikaw ang maluwalhati at maparanglan sa umagang ito, Panginoon. Mangusap ka, Panginoon, ako mausap sa pamagitan ng iyong masalita. Guide me, Lord, through your Holy Spirit and anoint me, Lord, in Jesus' name we pray. Amen. Okay, at our subject or message this morning is the blessings of obedience. Blessings of obedience. Napakaraming pagpapala ng Diyos sa pagsunod. Napakaraming mga pangako ng Diyos na dapat natin makuha. At ito ang ating tatalakayin sa umagang ito. Kaya in the book of Deuteronomy, ang sabi po ron, now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Verse 2, and all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. So napakaraming pagpapala ng Diyos kung tayo po ay susunod sa kanyang panuntunan, sa kanyang mga kautusan. At ito po ay nais ng Diyos na makamtan ng lahat ng kanyang mga nilalang o mga anak na sumusunod sa kanya. At in the book of John chapter 10 verse 10, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. But I have come to that they might have life and that they may have it more abundantly. Ang si Satanas, walang ginawa yan, ang kaaway natin, ang kaaway ng Diyos, kundi magnakaw, nakawin ang iyong kagalakan, nakawin ang iyong mga pagpapala, at wasakin po ang mga mananampalataya, ang mga sumusunod sa Diyos, ang mga nagtitiwala sa Diyos. Kaya ang sabi ng Lord, but I have come that they may have life. Nais ng Lord na magkaroon tayo ng buhay. Hindi lang buhay, buhay na kasiya-siya at buhay na masagana. Yan ang misyon ng ating Panginoon nung nandito pa po sa lupa na nag-ministry. At ngayon, lalo na higit ngayon, nandun na po siya sa kanyang trono. Nako mga minamahal, talaga naman nakahandang ibuhos ang mga pagpapala ng Diyos sa umagang ito. Kaya sabi po riyon, come to me all you who labor and are heavy laden. Kayong mga nabibigatang lubha. Okay. Ang Diyos po nandyan lang. Kailangan gusto niya lumapit po tayo sa Kanya. Nagpapapansin ng Diyos sa ating panahon ngayon. Kaya nais ng Lord na gumaan po yung ating mga daladala. Alam ng Diyos ang ating mga pinagdadaanan. Alam ng Diyos ang pinoproblema. Hindi lang tayo, tayong bansa, kundi sa buong mundo pinintulutan ng Diyos na mangyari ito upang sa magkaganon, we are going to pause for a while. Magmuni-muni po tayo upang sa ganon, evaluate po natin yung ating sarili. At nais ng Lord na tayo po ay lalapit sa Kanya upang tayo po ay matuto. Matuto po tayo upang gagaan yung ating mga daladala. At yan ay pangako ng Diyos. Kaya maraming salamat sa ganitong mga pagkakataon sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang dako ng mundo. Nandun na ang pangako ng Diyos, nandun ang salita ng Diyos, may mga ginagamit ng Diyos ng mga ngaral upang abutin po sila, upang sila po ay tumawag sa Diyos, upang itong pandemya nito ay makaraos po tayo isang araw.
Kaya dito po nais ng Lord na tayo po ay mapagpala. At what are the benefits in obeying God? Pag sinabing obeying God, keep His commandments, follow His will, obey God's word, obey the Holy Spirit dictates us. Meron tayong banal na espiritu na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya yung pagsunod na yan, ito yung ating mga benepisyo. What are the benefits in obeying God? Okay, number 1, healing. Ayan, pangako ng Diyos yan. Nais ng Lord na tayo po ay ma-heal. Spiritually, physically, financially, emotionally. Yan, nais niya, tulad niya sa 2 Kings, chapter 5, verse 10 to 14. And Elisha sent a messenger to him, saying, Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall restore to you, and you shall be clean. 11. But Naaman, furious, nagalit po siya. Why? And went away, and said, Indeed, I said to myself. Anong sinabi niya? He will surely come out to me, and stand and call on the name of the Lord, his God, and wave his hand over the place, and heal the leprosy. Okay, verse 12, are not the Abana and the Parpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage. 13, and his servants came near and spoke to him and said, My father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then when he says to you, Wash and be clean? So he went down and dipped 7 times in the Jordan according to the saying of the man of God, and his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. Ito po si Naaman, isang commander, warrior. Tuwag-tuwa po yung hari ng Syria sa kanya. Kaya nagpadala po siya ng leader sa hari ng Israel. Napagaling siya. Nang dumating si Naaman sa karyan, sa palasyo ng hari, nagalit po yung hari. Winasak niya yung kanyang kasutan. Sino ba ako? Ako ba ang Diyos na nagpapagaling sa iyo? At ito, nabalitaan po ni Elisha. Sabi niya, wala na bang nagpadala ng mensahero at nalaman ng hari ng Syria, wala na bang ibang propeta dito sa Israel na magpapagaling kay Naaman? Kaya sabi niya, okay, dito sa binasa po natin si Naaman, pumunta po sa lugar ni Elisha sa kanyang bahay, na inakala niya, tinasahan niya dahil warrior siya, commander po siya, mag-wave ng we welcome siya ni Elisha, pero anong ginawa ni Elisha? Messenger ang pinadala niya. Hindi niya man lang nakita. Kaya nagalit po siya na umalis. Pero mayroon siyang alipin na sabi niya, Panginoon, commander niya, Sir, itong propeta na to, sinabi niya sa iyo na gawin mo yan para magiging malinis ka. Maligo ka. Sumunod ka kasi siya ay man of God. Okay, kaya dito po, wala siyang nagawa kundi pumunta sa River Jordan. Kaya nga sabi niya, wala na bang ibang river dito kasi ang River Jordan po ay hindi talaga magandang paliguan, maraming isda, medyo hindi nalilinis kasi ano po yan, puro doon na running water po yan, maraming mga taon dyan. Kaya siyempre commander po yan, general po yan, siyempre humahanap po siya at namimili po siya. Subalit yung man of God sabi niya, Jordan, hindi sa Damascus, hindi sa Parpar, hindi doon magagandang mga doon, river, pero dito ang gusto ng man of God. Kaya wala siyang nagawa, kundi siya po ay naligo 7 times. Nung umahon po siya, nakita niyo yung kanyang balat, nawala na yung kanyang kitong, yung leprosy. At ang sabi po ng Bible, ang kanyang kutis ay kutis ng parang bata. At bumalik po si Naaman kay Elisha. At ang sabi niya, okay, wala na akong nakita na ibang Diyos na buhay, kundi yung Diyos ng Israel. Kaya sabi niya, tanggapin mo itong kaloob kong ito. So, nakita po natin yung miracle ng ating Panginoon. Nagduda po
nakita po natin yung general, nagduda po siya. Pero dahil mayroong nagpapaalala sa kanya ng mga mananampalataya, yung mga alipin, nagtitiwala sa Diyos ng Israel. Kahit na ayaw niya sa kanyang sarili dahil marumi yun. Pero ginawa niya pa rin sapagkat siya po ay nais gumaling. Ganon din po tayo. Pag nais po natin gumaling, anong hinahanap po sa Lord? Wala pong imposible sa Kanya. Pagalingin yung bulsa mo, yung negosyo mo, yung katawan mo, yung emotion mo, ay nandyan ang miracle ng ating Panginoon. Nandyan ang kagalingan. So, that is number 1 benefits. Number 2, yung miracle. Okay, tignan natin yung miracle. Ito po, in the book of Matthew 7:24 to 27, when they had come into Capernaum, those who received the temple tax came to Peter and said, "Does your teacher not pay the temple tax?" And he said, "Yes." Si Simon Peter po yan. Tinanong po siya, and when he had come into the house, Jesus anticipated him, saying, "What do you think, Simon? From whom do the kings of the earth take customs or taxes? From their sons or from their strangers?" Peter said to him, "From strangers." Jesus said to him, "Then the sons are free." 27, "Nevertheless, lest we offend them, go to the sea, cast in a hook, and take the fish that comes up first, and when you have opened its mouth, okay, you will find a piece of money. Take that and give it to them for me and you." Pag sinabing temple tax po, nung nagmi-ministry po ang ating Panginoon, meron silang batas po sa law. Na ano yun? Pag pumasok ka sa templo ng 20 years old and above, meron tinatawag na temple tax. Kaya tinanong po siya ng mga Pariseo, mga religious leader, yung guro mo ba na nagtuturo pumasok sa templo, nagbabayad ba ng tax yan? Ang sabi ni Peter, yes! Yes, bakit? Yes na yes kasi anak siya ng Diyos. Libre yun. Kasi kanya yun eh. Yun na ibig sabihin. Kaya nung dumating po sila sa bahay nila, tinanong siya ni Peter kung tinanong siya ng ating Panginoon, in-anticipate niya. Kaya sabi niya, ano sa palagay mo, Peter? Ang stranger bang magbabayad? O yung mga kababayan, yung mga taga-bayan nila, sarili nilang bayan. Ay sabi ni Peter, strangers. Okay? Para wala silang masabi sa atin. Okay, ito yung himala. Punta ka doon sa lawak, ikaw ay bibilwit doon, you have a hook, and the first fish that come out, na makukuha mo, open the mouth of the fish, and makikita ka ng 1/2 shekels. Mayroon kang shekels na makikita ron. Pilak yun. Para wala silang masabi, pambayad mo yan para sa akin at para sa iyo. Ang hinahanap ng tao ngayon, ayuda. Ang hinahanap ngayon ng tao, basic. Bakit yung economy po ay talagang maraming nagsaradong mga corporations, mga malalaking kumpanya, mga kumpanya, apektado ang small business enterprises. Lalo na po ngayon, yung enhance lockdown, matindi po yun. Talagang hindi ka makakalabas. Limitado po ang mga galaw, limitado po ang panggastos. Kaya ang himala ngayon, anong himala ngayon? Ano yon? Sa isda. Ano yung isda? Sa kaluluwa habang pandemya. The Lord wants us to teach us to catch fish. Because we are now a fishers of men. Even in this kind of situations, mga mananampalataya, workers of God, gising. Nag-post na ang mundong ito. May online, meron tayong mga gadgets. We must maximize our resources, our time, because the Lord is coming very, very soon. Nais niya
na tayo po ay makatanggap ng himala sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng emotional stress, ng pandemya sa panahon ngayon. Nais ng Lord na makamit natin yung mga himala na galing sa Kanya, na makakainin tayo, na hindi tayo mag-alala, sapagkat inuuna po natin ang vineyard ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, but seek ye first the kingdom of God. Yun ang unang-unahin natin, yung pagharian tayo ng Diyos at ang Kanyang katwiran. At ang lahat ng ito, the basic needs, ay ibibigay ko sa inyo. Yan ang nais ng Lord, yung mga miracle sa blessing. Napakaraming benepisyo ng blessings of obedience. Number 3, salvation. Ako, alam na po natin yan. In the book of Hebrews chapter 5 verse 9, and having been perfected, He became the author of eternal salvation to all who obey Him. He is the source of eternal salvation. Si Jesus Christ po yan. Ginanap niya, naging perfect po siya, wala siyang kasalanan, kinuha niya yung kasalanan, ipinako siya sa krus, instead na tayo po ay mapako sa lahat ng ating mga kasalanan. Ngayon, inako niya yun para tayo po ay maligtas to all who obey Him. All! Hindi na nagtatangi ang ating Panginoon. Ang kailangan lang po, tayo po ay sumunod sa Kanya. Yes, may mga sacrifices, may mga pagdadaanan po tayo, but at the end of the day, we are still the winners because God is with us. Because the battle is not ours. Kasama po natin sa takbuhin na ito ang ating Panginoong Hesus. Okay, so salvation. Number 4. Naku, ito ang inintay ng iba. Answered prayer. Ayun. Paano ba tayo tutukunin ng ating Panginoon? Oh, anong sabi ng book of 1 John chapter 3 verse 22? And whatever we ask, receive from Him, because we keep His commandments and do those things that are pleasing in His sight. Okay. Okay. Ang sabi niya, ano daw ang hilingin natin sa Kanya na kailangan po natin ay tatanggapin natin. Alam niyo kung bakit? Because we keep His commandments. Because we obey His commandments and do. So mayroon tayong ginagawa. Hindi lang nakikinig. Ina-apply natin. Sumusunod po tayo. And do those things that are pleasing in His sight. Yung kalugod-lugod na bagay ay ginagawa natin. Sumusunod po tayo sa Kanyang mga utos. Bagamat minsan may mga sakripisyo, the sacrifices of righteousness, the sacrifices of keeping His commandments, alam ng Lord yan, nararamdaman niya. Okay, yung pinagdadaanan po natin, alam ng Lord yan. Kaya lang, yung righteousness, nasusunod po natin kahit na mahirap isuko yan. Minsan talagang hirap na hirap po tayo. We don't want to compromise. Ayaw natin na kahit na sa pandemyang na ito, naghanap ng Lord ng righteous men. The righteous on our generation, as just on the days of Noah. Naku mga kapatid, nandyan lang ang ating Panginoon. Talaga naman nakahanda na tugunin po tayo sa lahat ng ating mga pangangailangan, basic needs, automatic po yan. At hindi pa roon. Ano sabi noon sa Jeremiah 33:3, yung 24/7 na hotline ng Lord? Call unto me, and I will answer thee, and I will show you mighty things that thou knowest not. Grabe ang ating Panginoon. Yung hindi mo inaasahan, kapatid, hallelujah, tatanggapin mo. Okay, kasi nais ng Lord na tayo po ay magkaroon ng abundant life. Number 5, ito po, entrance to heaven. Ay, nais ng maraming tao papasok sa langit. Hindi lang papasok, talagang makikita nila. Ang requirement po ng Lord John ay maraming tumatawag sa Kanya. Not everyone. Matthew 7:21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven.
Kala po natin madaling basahin pero mahirap gawin. Kasi may prerequisite ang ating Lord to enter heaven. You must be born again. Unless a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Unless you are not born of water or with spirit, you cannot see the kingdom of God. Okay, you cannot see and you cannot enter. So, kailangan may relationship ka sa ating Panginoon. Bakit? You are born of women. Now, you must be in the member of the family of the Lord. You must be born again through spiritual. Kanina, physical, born by women. Number 2, spiritual, you must be born again. And number 3, you must be born of God. Ang born of God po ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, kundi sumusunod siya sa kalooban ng Amang nasa langit. Number 6, peace. Ayan. Peace be with you. Lahat po tayo, peace. Minsan masakit po ang salita ng Diyos. Pero nais ng Lord na tayo po ay matuto. Nais ng Lord na kahit na masakit, pagkatapos noon at matanggap po natin, ihilom po yun. Okay, na sabi ng Book of Psalms 119, 165, great peace. Dakila ang, dakila ang kapayapaan. Para sa kanino? Have those who love your law. Yun yung mga sumusunod sa kanyang kautusan. And nothing causes them to stumble. Walang makakapigil sa kanila eh. Hindi ka babagsak pag mahal mo at mahal mo ang kautusan ng Lord, sumusunod ka sa gusto ng Lord, o sumusunod ka sa will ng ating Panginoon, ay tiyak, payapa ka kahit na wala kang ayuda. Kahit na tama-tama lang po yung dumarating sa'yo, ay ako po yung naniniwala, ang Diyos ang supplier po natin. Kaya sabi nga po ng Philippians 4:19 He is the supplier, but my God shall supply all your needs. Kaya yung kapayapaan na yan, naku, kapanti ka kapatid. Number 7, prosperity. Yan ang nais ng Lord. Yan ang nais ng marami. Nais kong pagpalain, nais kong mag-prosper. Okay, tingnan po natin. Gusto nyo prosper? Okay, bring all the tithes into thy storehouse, that there may be food in my house, and try me. And this is the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven, and pour out the blessings. For you such blessing that there will not be room enough to receive it. Grabe ang ating Panginoon. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Alam niyo po, sa panahon po natin ngayon, pag sinabi ng Lord at ang Diyos ang nagsabi, bring all the tithes. Huwag mong babawasan yan, all. Ano yung tithes? 10%. Pag binawasan mo yan, offering po yan. Kahit na gaano kalaki. Yung iba, hindi naniniwala sa tithes. Kaya nagkandawindang yung buhay po nila. Yes, maaaring pinagpala sila sa ibang bagay. Sabi nila, nung salulang yan, nung pa yun, no. Before Melchizedek. Binigyan na. Lahat hanggang sa Israel. Pinapractice po yan. Ipinres ba ni Jesus Christ yan? Yes. Hindi po kung Matthew 23 verse 23. Nagbibigay kayo na ikapunyo. Okay. Para kay Caesar, para kay Caesar. Para sa Diyos, ay para sa Diyos. Hindi binawasan ng Lord, ni tultik man, ni kudlit man, ang kautusan. He fulfilled the law. Because He is the fulfillment of the law. Kaya kung sino man ang nangangaral na hindi na tayo sa panahon ngayon, mahabag ang Diyos sa inyo. Dito sabi niya, curse ano pagkain ng mga manggagawa sa templo? Magbintahan, kukunin yung titulo. Ay, early church po yun. Sa mga Hudyo po yun. Pero nagkalat po sila, na-scattered po sila. Tuloy-tuloy po. Yung ika po, hanggang sa panahon natin ngayon. Whole nation. Kung naniniwala kayo dyan, lahat ng matapat po dyan, pinagpala ng Diyos.
Wala pong hindi pinagpala ng Diyos. Mari, hindi po sa financial. Tama-tama lang pero masaya. Pero sa ibang bagay, kapayapaan, kagalakan, the fruit of the Holy Spirit. Yung generation nila, pinagpala po lahat. Wala akong alam na hindi pinagpala dyan. Basta matapat po sila. No. Kasi sabi ng Lord, prove me now. Prove me now. Kailangan mo bang ano yung prove me now? Subukan mo ako, subukan mo ang Diyos, makapangyarihan? Hindi mo masusubukan yan. Sa tithes lang niya sinabi yan. Diyos na makapangyarihan yun. Bakit? Mahirap ibigay eh. Alam ng Diyos ng tao ay mainit, maramot. Yung 10% kanya, kanyang lahat ng bagay. Sinabi niya yan sa Book of Matthew Book of Psalms 24. The earth is the Lord and the fullness thereof. Kanya lahat. Wala tayong pag-aari. Sa Book of Job, dumating ka sa mundong ito. Wala. Lalabas ka. Mamamatay ka. Wala kang dala-dala. Yung 10% kanya yun, pinapakialaman nyo pa. Magnanakaw kayo. Masakit, pero totoo. O sabi niya yan, try me now. Sino nagsabi? Tao, says the Lord. Kita nyo, if I will not open for you the windows of all heaven and pour out for such blessing, that there will be not room enough to receive it. Yung may hindi nagbibigay, you are cursed with a curse, for you have robbed me, even the whole nation. O, kaya daming mga dumarating sa inyo na hindi magagandang bagay. Bakit? Hindi nyo sinusunod eh. O, pero may magnanakaw bang papasok sa langit? Sabi niya, you have robbed me. O, saan nyo pinagnanakawan ng Lord? In tithes and offering. Ano yung offering? Ang sukat ng Diyos 10%. Ang offering sukat mo according to you. Oh, kung ang sukat mo 5%, di 5% bigay mo. Kung ang sukat mo piso, di piso. Sukat mo yun pero yun ang babalik sa iyo, piso, papayag ka ba? Kung anong sukat na binigay mo, yun ang sukat na babalik sa iyo. Yun yung measure mo. Okay, kung gusto niyo pagpalain po, sumunod na po kayo sa Malakay chapter 3 verse 9 to 10. Para yung devourer, hindi papunta sa inyo. Sakit, karamdaman, dami. Okay, para hindi kayo ma-confuse, para magkaroon kayo ng spiritual enlightenment, para matalino ka, mag-manage sa financial yan. Okay, number 8, Holy Spirit baptism. Ay, ito matindi to. Acts chapter 5 verse 32. And we are His witnesses to these things. And so also is the Holy Spirit of God has given to those who obey Him. Alam niyo po, sa Book of Acts, galing sa kulungan yan, si Peter, nangangaral sila sa templo sabi ng mga nandito, galing sa, nangangaral na sa templo, kaya takot po sila Bakit? Sabi nila, kita nyo ng ginawa nyo sa amin, nagulo na ang tao. Bakit? Nakulong kayo, nakalabas Wala naman nagpalabas. Nangangaral po sila, kaya sabi niya, pwede bang umalis na kayo rito? Because you turned the world upside down. Kaya sabi niya, we will rather obey God than man. Kaya kami ang witness nito. Yung lahat ng mga nangyari na ito, kami yung nagiging witnesses. And so also is the Holy Spirit whom God has given to us. To those who obey Him. Alam mo, ang banal na Espiritu po, ay talagang yan, pangako ng Diyos yan. Pag mayroon ka noon, naku, ikaw na ang pinakamasayang nilalang. Bakit? Yung banal na Espiritu, nasa iyo. Ibig sabihin, kasama mo ang Diyos sa buhay mo. You walk with God. Kaya sabi niya, not by sight, but by mind, but by the Spirit of the Lord. You will walk by faith and not by sight. Kaya yung mga blessing po natin, by faith yan Darating ang panahon, makakamtan mo. Pagkalooban ng Lord, kalooban niya talaga na pagpalain ka. Kalooban niya na pagagalingin ka. Okay? Hindi po of Deuteronomy, tingnan po natin. Blessings of obedience. Ay, naku. Gusto niyo blessing? And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power. Ayan, intinit mo. Who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant with His word to your father, as it in this day. Pangako ng Lord yan, covenant yan, tipan niya yan sa ating generation.
Hindi po nagbago ang ating Panginoon. Hebrew 13:8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hindi po nagbabago ang pangako ng Diyos. Pag sinabi niya at binitawan niya, gagawin niya because He's God. He is not a man that He should lie. Grabe ang ating Diyos. Grabe ang mga pangako ng ating Panginoon. Ako, nais ng Lord na makakamtan po natin ang mga pangako ng Diyos. Hallelujah. Kaya ang sabi po ron, sa book of 3 John verse 2, Beloved, okay, I pray that you may prosper in all things. In all things. Pero mo nais ng Lord na prosper tayo at mapagpala tayo sa lahat ng bagay. In all things. Anong things? All things. Not bad things. Good things. Because our God is good. There is only one God, that is God. Nagiging good tayo because of the Lord Jesus Christ. Pinatawad po tayo, pinuspos tayo ng banal na Espiritu, maging we have the mind of Christ. Oh, ano pang kulang sa atin? May prosper in all things. In-emphasize pa, and be in Him. Nako. Just as your soul prospers. Nais ng Lord na malusog po tayo. Panahon ng pandemya, daming nag-alinlangan. Bakit? Ang daming fake news. Don't rely on fake news. We must filter our browsing on our Facebook and YouTube. A lot of fake news now, it is 80%. Halos ang fake news, 20% lang ang tama. Okay? Kaya maraming nag-alinlangan. May maraming side effect, ayaw na magpapasisnit. Kasi 666 na yan. Ang 666 dito sa noo at dito. Ngayon, minamindset na pagka pumapasok ka sa mall, binabaril ka sa noo. At binabaril ka rito. Malapit na, mukha na ng ano yan. Huwag kayong mag-alala, mga mananampalataya at sumusunod sa Diyos. Marami ka pang pagpapalang darating. Huwag mo lang pangunahan ng Diyos. Sumunod ka sa Diyos. Sumunod ka sa Kanyang pinagutos. Your health and soul. Itong soul natin, nais na Lord, nakapreserve. The soul of the saints are preserved. Ay, grabe pa nga rin. Alam nyo, may pangako ang Diyos in the book of John chapter 14, 1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God? Believe me also in me. 2,000 years ago, nag-minister Lord together with His disciples. In my Father's house are many mansions. If you are not so, I have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself. That where I am, there, ye may be also. Grabe ang Diyos natin. Hallelujah, siya lumikha sa atin. Nagkasala yung ninuno natin. Si First Adam. Tinubos niya po tayo. Hallelujah. Tinapos niya sa cross ng Kalbaryo yung kanyang paghirap para yung benefits of the blessings of obedience ay makuha po natin. Titiyakin ko po sa iyo. Kahit na tama-tama lang po yung dumarating. Masaya ka. Nagagala ka. Magpupuri ka sa pangako. Maniwala po tayo sa Kanyang salita. Maniwala tayo sa Kanyang banal na Espiritu. Maniwala tayo sa Kanyang sumunod po tayo sa Kanyang panuntunan. Sinabi niya po yan, if you obey my statutes and my commandments, I will bless you, and the blessing shall overtake you. Kung ikaw man ay nahirapan ngayon, huwag kang mag-alala. Babalikan tayo ng ating Panginoon. Kung hindi pa darating sa ating kapanahunan, I will go to prepare a place for you. And I will get to prepare a place for you. I will come again to receive you. And where I am, there, give it to also. Maraming pong salamat. At sana po pinagpala kayo ng ating Panginoon. Tayo po'y magpasalamat sa Diyos, the blessings of obedience. Lord, we praise you. We thank you, God. Thank you, Lord, for your Holy Spirit. We feel your presence. That's our viewers. That's our best friend wherever they are.
Bless them, Lord. Protect them, Lord, from this virus. We believe, God, that we are covered by your precious blood. Receive blessing from the Lord in Jesus' name. Receive healing from the Lord in Jesus' name. Receive prosperity, financial blessing, basic needs. Receive by your faith according to your faith. It will be done to you. God bless. Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Muli, salamat po sa ating Panginoon at narinig po natin yung pangangaral po sa atin na ating mahal na Bishop. At alam ko po ay yun po ay napakagandang mensahe po sa atin ng Panginoon, no? Na meron talagang blessing po sa pagsunod sa ating Panginoon. Tunay nga mga kapatid na nais po ng Panginoon na tayo po ay mapagpala. Kaya kung nais po natin ang lubos na pagpapala, wala po tayong ibang gagawin kundi sumunod at sumunod pa sa nais ng Panginoon sa ating buhay. Kasi pag tayo po ay magiging pasaway, hindi po mapapaigi ang buhay natin. Kaya salamat po sa Panginoon at yung mga benefits po na binanggit kanina ni Bishop, totoo po yung lahat. Na sabi do, meron po tayong kagalingan sa Panginoon, magkakaroon po tayo ng kalayaan, ng makapagbigay sa gawain ng Panginoon, magkakaroon tayo ng kaligtasan, magkakaroon po tayo ng mga answered prayer, kahit gaano kabigat ang karamdaman mo, pwede kang pagalingin ng Panginoon. Kahit napakahirap ng buhay mo, pwede kang payamanin ng Panginoon. Maraming pangako ang Diyos na kung ating papaniwalaan, mananalig tayo sa Lord, hindi po imposible tayo tunay na mapagpala po. At yung pagpunta sa heaven, di ba? Yun po yung gusto ng marami, na wag na sila mapunta sa hell. Kaya sumunod po kayo sa Lord para sa heaven po ang punta nyo. At ganun din po sa kapayapaan. Once you receive the Lord Jesus Christ truly in your heart, then He will be the Prince of Peace in your heart. At yung prosperity po, susunod na lang po yan pag tayo po'y sumusunod sa Panginoon. Holy Spirit, binibigyan ni Lord ang mga tunay niyang anak na sumusunod ng Holy Spirit. Mananahan po siya sa atin. At ganun din po, tayo po mga kapatid ay dadako po sa plano ng kaligtasan na bigay sa atin ng Panginoon. Kung nais po natin na maranasan po ang pagpapala ng kaligtasan, tayo po ay mayroong gagawin. Susunod po tayo sa mga panalangin ng pagtanggap. At bago po yan, meron lamang po akong isi-share sa inyo sa Word of God, dito po sa Gospel ng 1 Corinthians 15:1-4, na ang ating Panginoon ay namatay po para sa ating mga kasalanan, at siya po ay inilibing. At sa pangatlong araw, siya po ay nabuhay na magmuli. At yun po ay may patunay pa rin sa Book of Acts, sa Acts chapter 2 verse 38, na si Lord po mga kapatid ay nagbigay ng buhay sa atin para tayo po ay magsisi sa ating mga kasalanan, tanggapin po natin ang Panginoon sa ating buong buhay bilang Savior and Lord, at tayo po ay magpabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sa ikapagpapatawad po ng ating mga kasalanan, at tatanggapin daw po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Napakadali pong gawin, magdesisyon lang po tayo. Sapagkat kung hindi ka magdidesisyon para sa kaligtasan mo, wala pong magagawa ang Diyos sa iyo kasi matigas ang ulo mo. Pero kung ikaw ay sumusunod, meron kang pagpapala. Kagaya po ng sinabi kanina, there's a blessing of obedience. Susunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap at tayo po ay mananalangin sa Panginoon. Ipikit po natin sa mandali ang ating mga mata. Itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko sa ating Panginoon at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyo. Kilala mo po ako. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan at mga pagkukulang na nagawa sa iyong harapan. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas
ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan at kapatawaran na aking natanong. Ito po ang aking sabot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Yesus at kung nais po natin na lumago, tayo po ay magpatuloy na makinig, magbasa at tayo po ay mag-aral sa salita ng ating Panginoon. At sa lahat po ng ating mga viewers na hindi pa po nakapagpa-subscribe, mag-subscribe po kayo sa JC LGAA. Mag-likes po kayo, mag-comments po kayo para malaman po natin kung kayo po ay napagpapala. Okay po? Meron po tayo laging gawain sa YouTube at sa Facebook po. Basta i-type nyo lang po yung JCLGAA. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-likes, at i-share po ito. Wala po itong bayad, libre po ito. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, kami po ay naatasan na maglingkod para sa inyo. Kasi napakarami pong pinagpala at kami po ay isa po sa pinagpala ng Panginoon. Kaya hindi po kami mahihiya. Hindi po kami maaatubiling maglingkod sa Panginoon kasi napakabuti po ng Diyos natin. God bless po. At sa oras din po ito mga kapatid, kung nais nyo po na tumulong sa gawain ng ating Panginoon, pwede po tayo magkaloob ng ating mga ikapo at alay. Tignan nyo po dyan sa ating screen mga kapatid kung saan po natin pwedeng ipadala. Meron po tayo dyan na mga accounts, no? Meron po tayo dyan GCash, meron po tayong BDO account. At kung nais nyo po mga kapatid na makaalam po ng mga bagay-bagay na ganito, pwede nyo rin po kami tawagan dito po sa ating contact number na nandyan din po sa screen. At ang mga pagpapadala po, kung pwede po, to those who give their tithes and offering, please track your transaction. Please make sure to send the name of the sender, amount deposited, and tracking number. You send photos, screenshot to our website or Facebook account. Mga kapatid, doon po sa ating messenger ng JC, okay? At makakaasa po kayo na kayo po ay gagamitin ng Panginoon para sa pagpapalawak pa ng gawain ng ating Panginoon. At sabi nga po kanina dun sa ating binasa mga kapatid na pag tayo po ay nakakaloob sa gawain ng Panginoon, tayo po ay makakatanggap ng mga blessings sa Panginoon. Those who give sparingly will receive sparingly, but those who give abundantly will receive abundantly. Kasi si Lord po ang magbabalik niyan. 100 folds po. Maraming pong salamat sa pakikiisa niyo po sa ating programa, sa ating paglilingkod sa Panginoon, at alam ko po na pinagpala po tayo. Maraming pong salamat at mabuhay po tayong lahat. At bago po tayo magwakas, mananalangin din po tayo pasamantala sa ating tagumpay na binigay ni Lord. At pagpray na rin po natin yung ating bansang Pilipinas, na ito pong ating bansa ay maging maayos pa rin sa tulong ng Panginoon. Bigyan po natin sumadali ang ating mga mata. Tayo po dumulog sa ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka o Diyos, dakila ka, sambahin ka sa espiritu at katotohanan. Salamat po Lord God sa iyong presensya. Salamat po sa iyong mga salita. Salamat po sa gabay ng iyong Holy Spirit. Hindi po namin ito magagawa kung wala ka, Panginoon. Maraming pong salamat, Panginoon, sa pagbibigay mo po sa amin ng pagkakataon na kami po, O Diyos, ay magamit sa paghahayag ng iyong kagandahang loob sa lahat. Na kami, O Diyos, ay tinawag mo, pinili mo, upang kami, O Diyos, ay matangi at kami ay makagawa ng mga bagay na kalooban mo. Salamat din po sa iyong mensahe na ipinibigay po sa amin sa araw na ito, that there is a blessing in obedience. Obedience, Lord, na hindi po kami, Panginoon, na magpupunwari kundi taos-puso namin gagawin ang mga nais mo sa aming buhay upang ang kaligtasan ng aming kaluluwa, ang kaligtasan ng aming mga mahal sa buhay,
ang kaligtasan ng lahat ng taong mananalig sa iyo, Lord, ay amin pong makakamit. Maraming pong salamat din sa ginamit mo, ang aming mahal na Bishop Domingo C. Lucena. Patuloy, O Diyos, na ikaw po ang mapapurihan sa kanyang buhay. Ikaw po ang magpala sa aming mahal na Bishop. Patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan, ng knowledge and wisdom and understanding, Panginoon, para mapakain niya po, Lord, ng maayos ang iyong mga anak. Maraming pong salamat sa mga pagpapala mo po. Ganun din po ang mga puso't kamay ng mga anak mo na nais magbigay ng kanila ikapo at alay sa iyong gawain. Kilala mo po sila, Lord. I-bless mo po sila, Panginoon. Hallelujah sa kanilang pagkakaloob sa iyong gawain. Ikaw po, Diyos, ang magbigay sa kanila ng kagalakan sa pagbibigay, Panginoon. Maraming salamat din po, Panginoon, at binigyan mo po kami ng pagkakataong kagaya nito. Ganon din, Lord, sa iyong mapagpalang kamay, dinadalangin po namin ang aming bansang Pilipinas, Panginoon, na patuloy mong kahabagan ang aming bansa. Tulungan mo, Diyos, ang aming bansa na sa kanyang kahirapan. Kami po, O Diyos, hallelujah, ay makakaahon sa mga pandemic na ito, Lord, kagaya ng ibang bansa, Lord, na mayayaman, Panginoon. Kaya mo, Lord, ahunin ang bansang Pilipinas upang ito ay maging bansang pagpapala para sa iba. Maraming ding salamat sa aming mga namumuno. Nawa patuloy mong gabayan na aming mahal na Presidente Duterte, Panginoon. Alam mo at kilala mo ang nilalaman ng kanyang puso't kaisipan, Panginoon. Kung ito ay maayos at matuwid, alam po namin na siya ay magwawagi. Siya ay magtatagumpay, Panginoon. Samahan mo siya at patuloy mo siyang bigyan ng kaalaman, ng karunungan na nagmumula sa iyo. Bigyan mo rin siya ng patuloy na fear of God and love to all His people. Ganon din, Lord, yung mga tao, Lord, na nag-a-against po sa aming bansa, yung mga bagay na naghahadlang, Panginoon, sa aming pag-asenso, yung mga tao, Lord, na hindi namin alam kung masaya sila na bumabagsak ang bansang Pilipinas. Kahabagan mo rin sila, O Diyos. Nawa sila po ay mag-stop na sa kanilang mga evil thoughts, mga evil mind, God, mga fake news, Panginoon, na laganap kung kaya nagkakaroon ng sobrang takot ang mga tao, nagkakaroon ng mga anxiety, nagkakaroon ng stress sa buhay, Lord. Kahabagan mo po ang aming mga taong ito. Tulungan mo po, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon, ay maging instrumento para ipatid sa kanila na mayroong mabuting balita, Panginoon, na dapat pakinggan. At yun po ang iyong banal na salita. Maraming pong salamat at anumang gawa ng kaaway sa aming bansa, Lord, palayasin mo in Jesus' name, O Lord, at pagalingin mo po ang aming bansang Pilipinas at patuloy mo kaming samahan, O God. Maraming pong salamat at ibinabalik lang namin po sa iyo ang lahat ng papuri, parangal at pagdakila sa aming Diyos na buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord, and God bless us all.